pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Dangog po sa DCGB AM, asin mga nagdadangog, asin naghihiling sa DCGB News Online YouTube channel kang DCGB, asin sa satuya pong live up. Good vibes afternoon po, Miss Pita. Yes, tabi Sir Bert. Diyos maray na hapon tabi sa imo and syempre mabuhay. And again, sa satuyang mga paraan tabay, today is Monday. Nya naman po kita digdi sa satuyang programa. Usapang Pamilya every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3. Digdi lang po sa DZGB. Ang satuyang always number one, always at your service. And syempre po ang satuyang pag-iribahan niya na hapon sa technical department. Ang iba, kundi si Sir June Napolis and Sir Jerome Nico Martinez. Kaya man po ang mga heartthrob po kang Cat College na sina Sir CJ Morante, asin si Aldwin Andes. Tama po, ano? ayan. Just maray na hapon po mga kausapang pamilya. First day of the week, April 20. Madali na tabi, Sir Bert. Mayo na naman. Madali na po sa mga alumni homecoming. Ayun nga ni, makakurab na. Kaya no, siribot-sibot na po sa mga Oo. in charge. Kaya iba kami ni Miss Pita. Ayun nga ni. Kami kasong hapon yung sa batch 75. Nag-meeting man nga ni kami in preparation for the May 2 alumni homecoming kang sa Bicol University. Ayan. Kaya saro po sa mga discussions na po, either this week or next week, iyo po ang importansya po itong so pagbabalik tanaw baga po sa tuya pong pinaghalian, lalo na po kung saan kitang eskwelahan naghali. Kaya po nagbabaralik baga pag igo baga pong so dakulaon ngayon sa kuyang pasasalamat, kaya nagbabalik ako, nagtatabang po ako, i-discuss na po yan bago mag-alumni homecoming week. Ayan. At saka tabi, Sir Bert, sungo sa tuyang mga professor na kang high school kami, ngaraon pa man gila yung sinda. Ayan. Kaya, just maray na hapon po. Sa Indo ka, boss, kumusta tabian sa tuyang hapon? Garisiging painit, kipainit na po, Miss Pita, di? Yung nga ni, ako ni pagkaaga, nagbabalad ka lang gari malaniton. Alas 6 pa sana niya ako ang init. Grabe na ang lanit. So talagang pasiguro po kita, taarog po kayo niyang panahon, nag-aabot na sa 37, 38, or baka nga mag-abot ng 40. Pasiguro po kita na magdarampayong tubig, pero po kita mag-inom. At saka di po magpara-expose sa masyadong mainit. Ano po? Ayan. Pero magdaraki, maski sa dit na tumbler, baga Miss Pita, tahalo sa mga establishments, baga may mga tubig naman, refill na lang kita. Ayan, oo. Ako lang tipid na pag ayan. Anarong ka yan. Pasiguro. Na anytime na mapaha ka, dahil nga na magparahanap-hanap kitindahan. Ayan. At Mas saka, safe pa din itong may darakang tumbler. Oo. At saka bawas sa basura. Gas, basura, yun. Ayun. Oo. Masunod po kita sa mga pig-implementar po ngayon sa mga eskwelahan na no plastic. Yung parang dahil na po sinda pig-allow na magdaraki mga bottled water sa laog. Ayan. Also tabi, Sir Bert, I remember si Angela sa sa Divine Word, kada man siya nag-graduate kan high school. Bawal yata sila magdaraki mga disposable na paper cups pag nag-reunion. Bawal yun daw sa kanila. So, and then, to think na tama man ang God na an-arop kaya, gariping encourage na lang na magdara kung igungaya ka mong na pwedeng kamo mismo magdara, that's fine. Yung mo po sa experience mi last year, kasi na Angela Bagaso, silver po last year, 25 years ninda. And first time mi din po, may dala kaming laogan mga tubig, di kami pinalaog kang guard. Siyempre, masunod po kita mga marakit ng mga maray. Tama man, marami naman bagang estudyante kaisipan iyan, anarong ka. Tama po yan. Oo. Saka pag-araw kaya, halimbawa kita namamasyal dyan halimbawa early morning, ma-exercise, ma-walking, and then in the afternoon, tanahiling ta grabe ang basura. So kung kita permina sa nang tapok digdi madara ka ngayang mineral water na bottled water. Tapos pag ayora man yung basura, titarapok na lang. Mahiling mo kung yan ang sa dagat, sobrang ati. Matiyon. Baka baga kung sa mga turista kalibaga baga. po
maka-discourage na, ay, mati, di kita na magbalik, di grabe yan basura, grabe yan ate. So sa tuyang advocacy man tabi, Sir Bert, dari tabi kita tabang taan sa tuyang komunidad. Siyempre, nagpuan po ini sa laog kang harong kung paano po kita mag-dispose kan sa tuyang mga basura. Siyempre, pag-arog kaya na kung mga karton, mga papel, nakasegregate pa niyan sa mga botelya, tsaka yung mga arog yan sa mineral water, yung mga pigralaogan ng mga plastic. Ano po? Ayan. Tsaka yung mga, supig balat ng na pwede bagang, gigibong fertilizer. Okay. Sir Phil Balila Jr., shout out po. Good afternoon da po, Ate Pita and Kuya Bert. Good afternoon po, Sir Phil Balila Jr. Yes, maraming hapon po and thank you for watching our program, Usapang Pamilya. And syempre, sa Kuya Madyan na family, watching sina Dong, of course, si Nora. Boss Dong, Ma'am Ayan. Nora. Good Si afternoon. Trish, saka si Rose. Ayan, maraming hapon sa Indog ka, boss. Ma'am Rochelle, tsaka si Serwi na nagdadangog po dyan sa Roch Construction and Supply. Yan, mga Bansaga family. Gonzaga family. Tsaka yung sa nagte-text sa kuya sa Sabado, may programa, sabi ko, Mondays, Tuesdays, and Thursday, tabi din Salgado, at saka yan si Mio Calieja, dyan sa Libo talagang nag-arabang sindakan sa tuyang programa. Iyo po, kasi Thank bago you, may na-meet Mabalos. naman po ako sa may na-meet po ako sa St. Agnes. Sarap po sa mga ate duman na, uy, nagdadangog ngayon ako sa Indo. Lingaw ko, day ko na ako sa pangalan po, Miss Pita. Saga, pagbalik ko. Tapos Magpagatabi, Sir Bert, pag may nasabat, uy, naghihilig Sige kami po. kang programa nindo or nagdadangog kami sa radio kang program nindo. Mabalos po sa satuyang mga tangkili kan sa tuyang programang Usapang Pamilya. Kami po every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3. And sugabos man po na manunugod po sa mga topics na samuyang pigtutukar, pwede po kamo magpadarang mensahe sa Kuya or sa samuyang messenger account sa Kuya po. It's Cristina Agapita Pacres. Cristina Agapita Pacres. On sa Kuyang number, it's 09322-406-439, 9322-406-439. Sa kuya mo po, 0991-328-1345, 0991-328-1345. Kasi sa kuya pong Facebook, iyo po ang Good Vibes MC Bert. Pwede po ka mo mag-message, dumaan kan sa tuya pong mga paghururunan mo niya na hapon. Ayan. Kaya pala, Sir Bert, congratulate natin yung PBN kasi sina, Yes. di ba, sina Ma'am Brenda, Sir Nonoy, si Sir Glenn, and Sir Henry. Henry, ayan. Nahilig ko sa post yan na nakatukaw siya duman sa Niya, Congratulations po. sa Amerika Opo. sarong duman po, live radio show din yata po duman. So, congratulations sa PBN. Congratulations. TZGBs. Proud to be a member. Kumusta po sa tuya pong weekend? Di mo po ka mo nagkaparaha kapag may darang tubig? Siguro. Oo, siguro lang po. Then hanggang pwede maghilang tabi, Sir Bert. Kaya mag-ingat tabi kita na ingatan talaga ang sadiri tayo. Ingatan tan sa tuyang health. And Sir Bert, before we proceed, I would like to condole with the family ni na Sis Cortez for the passing of Sis Edna Cortez, tabi. Prayers and condolences po, Sis. Heartfelt condolences po. Madaman mo po kami siguro dyan na Banggi or sa Aga. Ayan. Sa Tsaka yung- neighbor mi baga po. Oo. Neighbor mi Sinda. Nag-schedule. Kaso, pag Saturdays and Sundays, it's so difficult for me to leave the house. Tapos, igwa man yung mother ng president sa Kiwanis Club of Daragang Magayon. So, ma'am ni Sis Ruby Oronya, condolences also. I think nasa St. Peter also. Sige po. Condolences po sa nabayaan ng mga pamilya. Gusto ko man po bumati po happy birthday po kay Mrs. Salud Paraiso Salting, 89 years old. Ayan. Happy birthday po. Today. Ayan. Happy birthday po. Salamat po sa Salting family for making a part kan sa indo pong maugmaho na party para kay Ma'am Salud. Happy birthday po. Na-enjoy yun ang mga post mo na yung dancing. Hawak mo ang beat. Ayan. Sabi ko gusto ko rin. And pala, tabi Sir Bert, ikaw man sa ko yung nag-invite si Miss Melds na Bahamundi. Meron Andes silang Bahamundi. The Grand Ballroom this coming April 22 sa inio.
sa St. Elise. Ayan. Gusto ko sana mag-join kaso syempre pag-araw kayo yung banggi na talagang mas after mga 5 o'clock, dali-dali na ako kan pauli. And sabi ko, actually nagsabi ako na gusto kong mahilig man niya ako magbayli sa pares kami ni Sir Bert. Kaso naramdaman ko na pala may event kasi birthday also ng sa kuyang yung mother-in-law ko na passed about 5 years ago. So may yata sinda and also the anniversary ng Tonya. So sabi ko sorry po di ako makaka-join pero sa mga masunod gusto ko naman siguro ang bitis ko wala na sana dahil na nagwawala tuo. Ayan, shout out po Ellie V. Balderrama. Good noon everyone. Shout out. Hi Boss Ellie. Magayon din ito Miss Pita. Ayan sina Mrs. Bahamundi. Ikot na ko aninda so ninda. So hilig. Magayon itong may mga hobbies and pastime din po kita. Kasi nag-i-enjoy sila. Nag-i-enjoy. Kaya mahiling mo po sila mga maugmahon, dahil nagugururang. At saka yata as a group, nagdadayo sa ibang lugar. Para may listahan na po sinda kung sa naman ang sunod na barayli. Kaya hello po sa mga ballroom dancers. May iba-ibang bagang grupo po. May Yellow Bell. Iba man yung Yellow Bell? Bell? Sina baga po Yellow ito? Bell. Pag ko yung bulaklak. Diamond Bell pala. Ginawa mo Yellow Bell? Madagita kita ni Ate Rose. Sabagay magayunan ng Yellow Bell, ha? Diamond Bells. Diamond Bells. So, magayunan sa mga seksyon. Dahil ko sa one of the posts sinda nag-attend sinda ng parang wedding sa mga seksyon. Yan. Kaya, bagay ka man duman po, Miss Pita. Hello po sa mga batchmates ko po sa St. Agnes Academy, SAA Batch 8286. Sige pong pararaktis para sa maabot na alumni homecoming. As in, busy man po kami sa batch ko naman po sa high school, sa Divine Word College High School, Batch 86. So dalawa ka pala? Dalawa po kami kasi kami po ang last batch sa St. Agnes na kaito po, all girls, kumbagang high school. So, batch mi pong mga babae, sinda ang nagpadago sa high school. Kaming mga lalaki, burulagang kami. Kaday ako pa po co-ed. Kaya ito ang high school kang St. Agnes. Exclusive for girls. So, high school kayo ito. Ako man, I would like to say hello again sa kuya mga kabats dyan sa Bicol University. We had a meeting yesterday. So magayon na at least medyo planchado na. So gabos sa food, printing kang shirt, and sa gabos man. So yung salamat sa mga kabatsmates mi na nagbarayad na and nagtaraon ng mga donations. Wow. Ayan. Salamat. God bless you more. Baka magtampo sa mga college classmates ko sa Bicol University, College of Arts and Sciences. Diyos maray na aldaman po sa inyo. Yan. And syempre sa Kuya Man, duman sa Libon. Kumusta ka mo ngamin dyan? And mabalo sa perming pag-irongo gani sa naman sa programa. Thank you. Ayan. Kay Ma'am Becky, asin Sir Lito Berango, permi po ini nagdadangog po sa Satuya, taga Bakakay. Si Sir Clint, Sir Brandon, King. Sir King Reginaldo, Jude Andes, also Sir from Jerry Bangkeruan. Arana. So sa to yung mga regular na mga Sir Bert Lucinario, sa taga-Daraga po ini. from Daraga. Matibay Ayan. ining karpintero, tsaka nagsa-sideline siya kipag sikad-sikad. Ayan. Nagdadangog ngayon kami as naghihiling sa programa ni Ma'am Pita. Thank you. Mabalos po. Si Ma'am Pita po dyan sa Daraga, may ridbidon po iyan. Jesus Maria. Baka minsan nakasakay ka sa iya, Ma'am Pita. Ayo, siguro. Mabalos tabi. Pero may po kong magantabay Sir sa Bert sabayang Lucinario po programa. ito. Ayan. Mga kaiba ko po sa New Catechumenal Way Community, Candaraga Parish. Just Ayan. Excited na pala si Angela. Naghahapot siya. Mama, anong topic nyo this afternoon? O sige, Angela, magayon na topic mo this afternoon. Baka gusto mo magpadara ni mensahe. Kasi Ayan. kasabago din po, Miss Pita, coincidence po, nasa St. Agnes ako, nadadangog ko sa gym, sa mga, ang apod ba ganito, moving up, sa mga preschool. Oo. Ano ngayon ang gusto mo maging pagdakula mo? Ayan. So very timely, kasi ganyan bagang moving up or may mga nag-graduate na ba? Graduation. Yung grade 12, tapos magkakalis na. Kasi yung grade 10, ang apod nila, completion. Yeah, Tapos after ng grade 12, anong apod kaan? graduation ka rin po. Nalibong ako. Nagkarilibog na kita ka. Grade 10, grade 10 gayod, moving up.
Completion gari po ang grade Complete. 12. Ano? Ay, ano na po ito? Basta yun na. Yun na. Basta po after grade 12, college na. Ayan. Also, I would like to, si Elisa. Well done, Elisa. Congratulations. Wow, congratulations. Pati si Ma'am Gina, igo din po siyang aki na nag-graduate na mag-graduate pala. Ma-graduate. Ay, Sir Bert, before we proceed pala, gusto ko lang i-mention na ang Kiwanis Club of Daragang Magayon magkakaigwayatang in collaboration with yung may judo or something na this coming April 30, 30 ba? Malapit na. No, not April 30. This coming May. So, dako lang event and nag-collaborate and finally, ay, hindi pa pala. Baka mag-finalize na sila kung ano ni Gary. May judo. Ayan. Marunong ko mag-judo. Ako, kailangan Karate ng lang. practice. Kaaral ko sa karate Ayan. pla bagad. Oo. Judo lag. Judo. Sara yung anak ni na Ma'am Gina. matibay Taekwondo ito. yun. Taekwondo. Oh, grabe yun. Matibay ito. Yan. Yung apo ko naman, si John Royce, Aikido. Tapos Mario Josep. Diba, dyan i-Aikido na sa nagok ang apo ko. Dahil po siyang maano sa imo, ma-protect. Siya Ayan. ma-protector sa imo. Si John Okay. Royce. Ayan. Thank you. Okay, ngayon na hapon po, sa tuwi pong paghururunan, anak, ano ang pangarap mo? Gabay ng magulang sa pagpili ng landas. Yan. Yan baga, magayon na sa tuyang topic. Ayan po, magantabay po kamo kasi tamang taba ining topic ka ngunyan. Tarapusan kang grade 10 and grade 12. So ngunyan, ano ba ang role kan sa tuyang mga magurang pag abot kang sa kung ano yung anong pangarap. Ano pang gusto mong anak? Ayan. So, stay tuned po kamo para kamo later on, send messages sa tuya. Magayon po ini, Ayan. Dakula pong bagay na na pigtatabangan kang magura ang aki sa pagpili kung ano sinda maging in the future. Ayan, tama tabi yan, Sir Bert. Kasi before, napakasimple lang, di ba, Sir Bert? Kaya itong mga panahon, I remember before, ang mga courses kayo ito, so you take up, maging teacher. Kanakulang kayo itong teacher, kaya magmaestra ka nga. Tapos kaya doktor, mag-doktor ka, araw ko yan. Gari, madali, gari, abogado. So, di ito lang ang choices as compared today. Oo, nakulo na niya ng mga options kan mga kaakian. Di ba, Sir Bert? So, ano yan? Iga po baga ngayon, ngayon, content creator, Mga bago yan, sports player, Uh-huh. digital artist. Igo din baga po ito pong may mga kamidbid po akong kag-graduate pa lang. Ano ang trabaho nindo ngayon? Ano ngayon kami? Gym instructor. Ayan. Ngayon po, mahapot kitang mga magurang, may kinabukasan ba yan? Yeah, kasi like kita, data man aram, ano man ang future kaya na gusto mong kuhaon sa pag-college mo? Anong klase yan? Sigurado daw ang futuro mo yan. So, gari, in doubt. Kasi like ako, kung baga, mga anong klaseng kurso yan sa kuleyo na gari, di ko masyadong gets. Nakita baga po kay itong panahon, Miss Pita, more on ano po kita sa mga trabaho sa opisina, Oo. nagadi aram ta pag dumang ka, secured ka. Yan. Kapag gari kung niyang una dyan ang mga magurang na, ano ba yan? So gusto tang mga kaaki ta, so pangarap ta. Sinda mag-eskwela, di ba, Sir Bert? So parang pangarap ng anak mo versus pangarap ng magulang Mga po magulang. Oo. Kaya importante po itong pagdangog. Ayan. Lalo na pagdangog po gusto. Kasi bago lang po may nakaurong po ako St. Agnes na sarong grade 12. Ano ngayon po ako ngayong grade 12. Ano sabi ko kukunin mo? Gusto ko sana ngayon ganito. Pero si Papa ko ngayon gusto ganito. Gari, ano man ako tabi dyan, Sir Bert? Gari, guilty ako kayan. Tapos gari kita nag-i-impose kayo sa mga, ikaw mag-eskwela kang nursing, ha? Maray ang, taang futuro kang mga nurses sa abroad, mag-abroad ka. So, ito pala na bumang kanaki ko. Diyos ko, Lord. So, araw kayan. Sabi ko, ang pwede nindong gawin, sabi ko duman sa aki, deductive method baga mampita. Ilista mo dyan sa gabos na courses, tapos saro-saroon mo. So, matada dyan, yun ang kwaon mo. Sabi ko duman sa iya, kasubago. So, importante po itong naghururong kita kan sa tuya kung mga aki, lalo na po itong nagdadangog po kita. Ayan, tama. May pag-aadal nga ni baga po, Miss Pita, na ang dakol da ang kabataan po ang nakaka-experience siya ki-pressure dahil sa expectations kang mga magurang. Totoo yan, that's true. So, gari, kumbaga, makaira ka na aki.
pwede natin, so gani i-guide lang, pero yung may order na yan, gani Marcelo, unin ang call mo. Dai ka na, sus, kaya kang aki. Yan. Isihon ta po kung ano ang ka mga aki, ano? Oo. Ano ang, since na nag-excel, Yan. ito nga ni Pong, so nakaurong ko po, gusto ko sana ngaya about, sabi ko gusto ang piliin yung courses ngayon, yung madaling maka-abroad, yung kung anong gusto nyo. Sabi ko, ano gusto mo bang maging nurse? Ayaw ka po. Sabi ko, AKIS. Computer gusto mo. Gusto ko ngayon, kaya lang ngayon wala kaming computer sa bahay. Masabihan ko si papa mo. Ayan. Ayan. So yung baga, kaya dapat pa ang mga kaakian na pagsusuportahan kung anong gusto kang mga aki, suportahan ka magulang. Tapos pag-araw kayo, nagiging confident ang mga aki. Whereas kung sinabihan ko na uni ang kwaon mo, madunungon ka. O, bahala ka sa buhay mo. Yung parang wala, di ba? Na makairaman kan aki. Yan. Kaya importante po itong balance. Oo, may balance. Guidance, hindi control. Tama yan, tabi Sir Berta. Kung kasi igong mga parents na, sinda mismo na sugari, disappointed na siguro pangarap ninda sa buhay ninda, gustong ipasa duman sa mga aki. Dahil igwa man kaya, tabi kaya ang Sir Berta, nahiling that, mga friends ninda, so aki ninda na very successful. Like, igwa kaya akong may mga friends ako na sa mga akin din, mga nurses na, and then nag-abroad, so magayon nun sa buhay. So, grabe so man kayo ito. Kaya sinabi ko sa mga aki ko, Paula, mag-nursing ka, ikaluan mag-nursing ka, kari nag-guilty ako kayo ito na, so gusto ko, abo man pala kan mga aki ko, Jesus Mariose. Ayan. Kaya importante po talagang naghuhuron po ang magurang budaaki. Yan. Ngunyan pati Miss Pita, mga mapulso na ba mga aki ngunyan sa negosyo? Igwang so nagbe-bake mga pastries, cake. Nag-enjoy sinda, nag-i-income pa sinda. Aki pa yan, Oo, pero aki pa yan. very tataon na, Tataon very na, enterprising na sila. Enterprising. At saka araw kayo gari natin train, kung malibaw yung parents na ihiling, Supportaran. so magayon naman na araw kaya na so gari iyon na ngayon magbamana din sa kung what you have, kada ko lumag tabi Sir Berta, kung ama ngayon, ama or parents na may doktor, igong aki nagiging doctors di, kung lawyer, may aki man na lawyer. Pag sa military, so aki iyo man. Ano mo yan? Ayun po. Kadakulan man ang araw ka iyan. Kasi bago nga po sa moving up kang mga kinder or preschool students dyan sa sarang eskwelahan, nadango ko sa aki, I want to be a police officer. Siguro may natatalangadan sinda. Then sinabihan ko din po itong sarang estudyante, sabi ko, pag pipili ka ng course, yun na yun. Huwag kayo magpalipat-lipat kasi sayang kang kwarta and oras. Ayun. Kasi dapat sa inot pa lang, yun na talaga yan ang gusto mo. Gusto ko lang i-share, I remember before, susakuyang akin na si Uwi, nag-eskwela siyang gari electrical engineering. Tapos gari sa Bicol University siya na nadagos. So nag-resyo sa PNPA. So duman siya nag-shine talaga. So it was not for him siguro. Pares man kang sabi ko yung ni Lord kay Aaron James na sabi ko talagang inano ka ng mala Diyos na mag-eskwela agang nursing para mag-alaga kay Papa. Love you, Noy. Tapos ito nga ni po Miss Pita, so si guest na baga si Doc Ning, sabi niya ipag-pray ninyo. Dapat ipag-pray niyo po kung ano ang gusto ni Lord para sa inyo. Kasi ining po digdi sa mundo, may purpose kita digdi. Magayon po itong maaraman ta ko ano po ang satuyang purpose. Sir Bert, magayon na sa tuyang topic about this one. Sabi ta nga niyang topic natin, anak, ano ang pangarap mo, tapos yung gabay ng magulang sa pagpili ng landas. So magayon nun siguro, if we can also invite na araw kayo niyong may magurang na sinuportahan, maybe for the week ni araw kayo nito, magayon naman suggest, may nagsuggest actually sa kuya na araw kayo na takpo minsan baga, even with our guests, gari halip po to, gari bitin. So siguro taon na ning time na araw kayo ni. Week long topic. Oo.
Tsaka yung mga ano natin, sa mga nagdadarangog, nag-aantabay na nag-share man, and then gusto man lang, pwede mag-apudig din na gusto nindang mag-share kung ano man sa experience ninda, manunong gusto sa tuyang topic. Ano, Sir Bert? Pwede mo po mag-share ang sa tuyong mga listeners Yan. through sa Facebook page kang DCGB or sa Messenger ta po. Paano po nindo pi-guide ang sa indong mga aki Yeah. para ang sharing baga po dako lang bagay man po iyan ta may mga nakakaukod sa pig-share po nindo. As in, itong may mga pigaagyan, arog pa lang kaiyan ang dapat gibuhon. Dako lang tabang po iyan sa mga Tama po yan. nag-aagi sa dala na inagihan na nindo. Okay. Tama tabi yan, Sir Bert. And siguro, mato kita ng mga pwedeng tips. Sige po. Matawag kita ng mga dit lang na tips kung paano natin na gigibuhin ninit na pwede kita pong magdangog ng walang paghuhusga. Di ba, tabi, Sir Bert? Magdangog kita. Dangog kita kung ano ang both parties, like yung magurang, magdangog sa aki. Kita man ang mga magurang, dangog kita sa mga aki kung anong gusto nila. Di ba? Tapos ito po, importante din po itong aram kang magurang. Ano po ang mga skills, buda talents kang Yeah. mga aki. Ako, Dumang kita magpuon. Tatibad kung wala man talent, gusto mo. Para pirit. Nay na, yun ang rinailing kong potential, maski wala man, para pirit. Yan. At saka kung pwede kitang magtaw ng mga exposure sa mga experiences na pwede natin ma-expose yan. Kaya importante din po itong pigdadarang aki sa luwas. Yan. Itong ang ano nga ni pala Miss Pita, itong suaki mo nagta-travel ngaya ka mo, either within the country lang or outside, dako lang tabang dit sa aki kasi nagkakaigo siya dako lang view kang Tama. arog mga kain pala ganito. So Na-expose ang aki. Tama yan, Sir Bert. Dako lang exposure magandang. Yan. Kaya magtiripon po kitang kwarta para makaano. Maski not necessarily na okay siguro kung kaya you can travel anywhere, abroad or halimbawa digdi lang sa satuyang syudad. Pwede po. So, di nila magparakulungan ng aki. Mapon kita digdi sa lokal. Yan. Pasyar mo, ilingon mo, ipailing mo kung ano ang pwedeng, para nahiling ko anong potential kang aki. Tsaka ni baga tabi dyan, Sir Bert, igwa yan, so, ibang mga aki pa, gari pigtatawan ng mga, so may mga puro painting, para nahihiling kung ano yung imagination kang aki, o ano. Ayan. So, mga araw kayan, at least na i-expose sa nakaka-experience ang mga kaakian. And importante din po itong i-guide ta. Bako i-pressure ang sa tuyang pong mga aki. Ang kadakulang kang mga magurang, gari pressure na maray ang aki. Una yung gibuhon mo, bako kayan. Okay, Rakman. Ipagpapadagos na po ang sa tuya pong iristoryahan ngayon na hapon. Anak, ano ang pangarap mo? Gabay ng magulang sa pagpili ng landas pagkatapos nin magkapirang pagirumdum. Ang tamang oras po, it's 2:30. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, Ano man? agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Alam nyo bang may Liver Aid Pro? Liver Aid pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver Aid Pro. Liver up na tayo. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng Horsetail Extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood
blood pressure, ashitaba, for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Tinatawagan ng pansin ang ina at kamag-anakan ng batang babae na pinangalanang Matea Andrea Madera. Si Matea Andrea ay 6 days old at nasa loob ng isang kahon ng matagpuan ni Leonil Madera sa waiting shed ng Purok 2, Barangay Matango, Vinsons, Camarines Norte, bandang alas 5:05 ng umaga noong November 30, 2025. Si Matea Andrea ay nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children 5 simula pa noong December 4, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na matatagpuan sa Nasisi, Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Irene Cribe del Rio at Maris B. Magaso o kaya naman ay tumawag sa mobile number na 0915-628-1506. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdig sa DZGB. Nagbabalik po ang Usapang Pamilya. Ngunyan pong magayon na aldaunin Lunes. Kamusta tabi ang kabos? Good vibes afternoon, Miss Pita. Yes, mabuhay and welcome back to our program. Today po is Monday. Ang sa tuyang programa Usapang Pamilya every Mondays, Tuesdays and Thursdays 2 to 3 digdi lang po sa DZGB. Always number 1, always at your service. And syempre po ang kairibanda sa again sa Technical Department. Dahil iba kung this is Sir June Napolis and Asin si Sir Jerome Nico Martinez. Kaiba po ang sa tuyang pong mga College, OJT, CJ Marante, asin Aldwin Andes. ayan. Maray na hapon gilayon. Sa tuya pong topic mo yan na hapon na anak, anong pangarap mo? Gabay ng magulang sa pagpili ng landas. May mga nagtaon na po, nagpadarakan sa inda pong mga messages. Ali po kay Sir Clint, sabi ni Sir Clint, Sir Bert, mampitang mo niya na krisis. Baka po ang mga aki masunod na lang sa yapak ng parents para dahil na mabakal books and notes dahil igwa na ang parents. Practical din po bagay. Practical. Sabi ko nga na itabi sa mo, Sir Bert, pati yung may mga ama ng mga parents ng mga abogado, may mga libro yan, dahil so mga aki, bigyan courage naman na magkuaki, ano. Yan. So, tapos madali ang paghapot-hapot, tanya ang parents nagagayad. Oo. So, igwa matabi ako digdi, Sir Bert, na mensahe alini kay Miss Ana. Gusto na nga ako maging vlogger, pero gusto ko mag-nurse siya. Ayan. Pero dapat talaga, try mo alamin kung ano talaga ang gusto niya. Baka may siya, may passion talaga na yung vlogger. Actually, pwede naman po ang nurse vlogger. Oh, pwede may sikat baga po dyan sa First District, si Ria Lacuachera. Nurse po siya. Pero saro din siyang vlogger. Takulon siyang followers.
Shout out to Miss Ria Lacuachera. Good afternoon po. Mabuhay. Mabuhay. Ito po, another message po. Joel, pinilit ako ng parents ko noon. Ngayon, nagsisisi ako. Ayan. Ayan. Okay, so Ayun, yan yan. sa lesson na yan, Mhm. siguro po, dangugunta kung anong gusto kan sa tuya pong aki. Dangugod man ang sabi ta nga ni yung ginagabayan. Ginagabayan so, po ano. Oo, dangugon mo kung so gusto ka na aki mo, and the same thing, same manner na ikaw man kung ano man yan, para you have to meet halfway, di ba, Kasi Sir Bert? Miss Pita baga po, magayon din ito nagurong kamo kasi dahil mapwedeng dahil abo niya dahil na. Oo. Kaya po din i-explain. Kasi yan, magiging maraut ang bo, tapos kaya rin magbabasulan. Sinabihan ko na nga ni, naro kayo ng ili nga nalugod. Tapos Mario Josep. Igwa matabi, digdi pa tabi, Sir Bert, na ali ni kay Liza. Hindi ko alam paano i-guide anak ko. Hindi niya daw aram kung paano i-guide. Pero ang kayan, gari, you start, na mag-uron muna ka mo. So kung pwede kang araw ka ini na if you will take this course, kung ano gusto kang aki mo, so how do you see yourself 10 years from now? Na gusto mo maging araw ka nurse o nahiling-hiling mo ang buhay mo 10 years from now? Diba, nag-abroad ka, nagtrabaho ko na, 400,000 ang bulan kang sweldo, magpapadaradig sa ko, mapaharo na kami. So, araw kayan, mag-start po ka mo na mag-uron, di ba, Sir Bert? Ano po, ikaw naman po. Sabi ni Sir Clint, pag may green hand, magkuhan ng agriculture engineering or agriculturist. Ayan, importante yung again. Kasi kay tubaga tabi, Sir Bert, ang notion digdi sa tuya, pag farmer, gari, ay, kuya niyan, malayang klase, pobre iyan. Pero kuy daw ka sa ibang countries, like sa Japan, pag sinabi kang, nasa farm ka, farmer ka, pakwartahon yan. Digdi lang sa tuya, ay, kung baga ngayon, parauma, naninda aram na niya, o dyan ang sikreto kang kwarta, di ba, Sir Bert? Nari mo ba sa pagkalot mo, may nako akang mga treasure, ano po? Bako sa nabomba. Oo. May padaraman po digdi si Sir Mark. Sabi niya, gusto kong aki ko maging gamer. Ano yan? So, nagkakawat sa computer baga po. Kakawat? Oo, nagkakawat. May games po sindang... Tapos ano yan? Pag gamer, anong mangyayari? Ano po, may future din po dyan, Miss Pita. Bakit? Na basta may disiplina ka, syempre. Anong... Basta may akawat po dyan na actually may mga nagyayaraman dyan sa... talaga? Oo, dyan sa mga... Sige po, gibunta one day, iyo po ang topic. Gamer. Pag-urunan tapo ini. Magayon. Hindi, ora ko mayapot ka. Pero importante po talaga pa din itong may tinapusan ka, syempre. Okay. So, ganyan pala yan. Pwede naman sideline. Sabi mo may future yan, pero dapat lang may discipline. Yan, iyo po. Dapat may... Baka mamaya kasi kung walang discipline, so nahook ka na dyan, di ka na mag-iiri lang na tabi, Sir Bert. Aygo ako digdi man na ali ini kay Miss Carla. Takot ako baka mag-fail siya. Pag baga, it's part of growth, di ba? Nasa data man pag-expect na permina sa ng yan. Sometimes na kung may mga pagkakataon na gari you fail, pero let it serve as an inspiration for you na nasala. So sa masudod gigimong ko na yung tama araw kay ini. Kaya importante po na niya din po ang parents para mag-guide. Ayan, tama ka. Ma-fail man ang sa tuya pong aki niya, ang po kita maalalay para sa inda. Ayan. Si Sir Ben may message man po digdi. Wala pang pangarap ang anak ko. Tira na daw edad, Sige, sabi nga po, discovery takes time. So, di magpagmadalion. Ewan ko sila ng mga aki baga, like, so mga aki pa nga, 7 years old, 8 years old, pag magurang nila teacher or doktor or lawyer or police, sabi niya, anong gusto mo paglaki mo? Gusto ko maging doktor, pare si papa or ni mama. Gusto ko maging dentist, pare si ganyan. So, they look up to their parents. So, importante yun ang role ng parents. Na syempre, yung mga aki baga, sindang modelo. Yan, oo. Tama po yan. Sabi nga ni, aliman ni Ditabi kay Rose, supportive ako pero worried. Worried siya. Normal lang yan na syempre, nag-aalala ka pero just continue praying for your children.
you always pray for guidance. Lord, guide tabi nindon sa kuyang mga aki. Lord, tabangan mo sa indang sa pag-eskwela, naigiyan, araw ko yan. Ayan, ano naman po, another po, from 5799. Sabi niya, gusto ko sundin ng anak ko ang yapak ko. Gusto mo. Yan ang ano gusto kaya mo. kung gusto kang aki mo po? Ayan. Ang mga aki, tapos ang mga aki baga Miss Pita may 3 or 4 or 5 kang aki. Iba-iba talaga baga ang ninda maski pareho sila sabay nagdarakula, pareho ang bigkaraon. Pero may nagluluwas pong iba-iba ang hilig. Kami nga ni, kami, yung mother ko, maestra, pero wala sa mga naging maestra. Okay. Naging yun, si awardee ito sa BU kay ito as teacher, si inay. Okay. Ayan. Halini tabi, Sir Bert, kay Mia. So, ang aki ko pa iba-ibang gusto. Talaga importante yun na igiya. Tabangan. Na araw kayan rin nakakapag decide ko ano talaga ang gusto. I-presento kong araw kayan. Tabangan, igiya. Importante din po ito, Miss Pita, mas ako po kay ito, ay gusto kong araw kayo ini. Pag na-experience, ay bakit pala ini para sa ko. So, ang apod po kan, exploration. Yan, exploration. Pero hanggang makuha mo, sabi nga ni, makuha mo, suhanap mo. Yan, nakuha mo, suhanap mo. Ayan. Tabi kay ni Sir Leo, paano da kung sa laso napili? Ayan, naman na kita malaog ng parents. Guide, i-guide ta po ang sa tuwi pong mga aki, bako kontrolon. Yan, dipisil pagkatabi yan, Sir Bert, na alimbawa, college, diba, 4 years yan. Kung magdo-doktor, perang taon yan, lawyer, ang law. So, alimbawa, 4th year na, tapos nagtaram na, ay, very expensive. Ngaya, pag sa medical, diba, garing nasala ako digdi sa abok ko na ngaya. Kung ang parents, ano kaya yan na very heartbroken ang mga parents kaya. Actually, can you imagine, 4 years na. But then again, kailangan natin isuporta pa rin. Pero may mga aki din bagang pagpagbigyan ang magurang na naarap. Sabi ko, kumusta na ang naglipat ngayon akong course. Tapos inot ko ngayong course. Yung nga itong gusto na ramama. Pare siya kay Paula. Paula, eskwela kang nursing. Pinagbigyan man ako ng nursing. Ngunyan, flight attendant. May message po si Sir Clint. Sabi ni Sir Clint, may kilala po kami, kan aki pa, hilig mag-telescope sa mayon. Ngunyan, 40 years old na siya, sige man giraray ka po teleskopyo. Dahil palang Coast Guard ang trabaho sa barko. Ayan, sige. Nakatama yung volcano. Ay, kayo ito da. Okay. So ngunyan, nasa barko na siya, kaya nagagamit baga po yung... Tama, natiwadi ko dyan mga intruder. At least nagamit sa hilig niya. Teleskopyo. Ayan. Nagamit sa hilig niya po, Ayan, kaya minsan, gusto lang ng anak na marinig, anak, sasaportahan kita. Yan. At minsan, kailangan din ng magulang marinig, pa, salamat sa tiwala. Thank you for trusting. Ayan. Gayon na po pag-arukan ang conversation tabulan sa tuya pong aki. Kaya, iguan tabi digdi, Sir Bert, may naakwala ako sa Proverbs. Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran at paglaki niya ay hindi niya ito lilimutin. Pagpigiyan mo, ay thank you ma, thank you pa, thank you sa yung grandparents sa talagang tinabangan ako na giniya ako na ini ang sa kuyang ako lang na pasalamat ka. Ano po ito, garihali ito sa Proverbs na ito pong Bible verse ni Miss Pita. Ayan, tama. So, pigsasabi po dyan, ang pigsasabi po dyan na di pagpiriton, kundi turuan at gabayan. Gabayan. Importante yung tabi, Sir Bert, gabayan. Ano po, sige po, Miss Pete, may English version yan. Hanapon ko sa English version po kaya na Proverbs 22. Ayan. Kaya importante po itong dakulang bagay po itong pigaturuan ta, pigaguide ta po ang sa tuwi pong mga aki. Oo. Kaya kita bilang parents kailangan talaga nating gabayan ang ating mga aki na dapat di kita maging hadlang, Sir Bert, na dyan supig para so gusto ini ang gusto ko nakwaon mo ina nang gade ka na wag para sabal-sabal dyan.
Pagkira ka magkangaki, din na lang nag-revoke. Bumundo ka dyan, ha? Unin ang kwaon mo. Taili nga daw ngayon, so akin ni Kuyan. Tarong kaan. Ngayon na crisis, Miss Pita, ano na daw ang kamugtakan kapag pipili po? Paano na daw? Iyo, bisilo na no, Sir Bert. Ano na nga ang pilion mo? Na crisis. May balita na naman baga sa agay, ma-strike na naman da. Ayun, nabasa ko man agad Ay, sa gumagano po, sa DZGB Condo na. piston po ito. Oo. So paano 'yan? May bata ng mahalo ng krudo. Kung magparahatid sundo kan mga paano? Grabe. So baka mag-ano na sa mga so magurang online na lang ngayong klase ang kwaon mo. So English version po ka itong binasa ni Ma'am Pitang ari po sa Proverbs. Sabi naman, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Okay. So bagay yun ang tabi, Sir Bert. Yan. Kamu po tabi dyan na alibawa sa aga, kung may mga gusto ka mong i-mensahe, manunugod po kayo sa muyang topic ko niyan, na kung paano man nindo pigagabayan sa indo mga kaakian, sa gusto ninda na landas or kurso sa kolehiyo. Nakulang bagay po ito. Nakulang bagay yan. Nakulang tapos magay po itong haloy, papiga-prepare na. Oo. Piga-prepare. Pag alibawa ngayon, aki pa ngayon, elementary pa lang. Gusto ko yung maging army, tawan mo na ng padil. Yeah. Ang aram ko po itong gusto maging piga-develop kang parents, maging architect, pigatawan ng drawing materials. Oo. Nagiging creative or yung utak nila talagang nahiling mo, uy, ang galing ha. Ikaw nga, yung magangani po, Miss Pita, may nahiling ka mga aking mga matibay na may mag-drum. Yeah. Ito, tapig turuan ka magurang, tapos pigbakalan nila ki mga aki pa lang, pigbakalan nila ki mga gamit. So, mas madi-develop po talagang aki kaya. Yan, the funny thing is like this, Sir Bert. So, sa kuyang apo, bigpa para apot ako mga si Jupiter ngaya, su Mars, kung su orbit, su moon. May natango na sana ako. Nagnunosbid ako. Sabi ko, yes. Sabi ko, sorry, hindi ko alam. Dapat nga, mama, alam mo na ngayon, ha? Ay, sus Mariose, patawadan niya ako. Mama, alam mo ba yung Sabi ko, ano yun? Ay, mukhang hindi ko alam yan. Ay, naku si mama, siguro nagpapara-cellphone ka, nag-Netflix ka, hindi ka nag-aral. Hindi naman baga ako ang apo ko ng araw kaya. Hindi ako nag-adal. Sus ko, patawara. Baka gusto maging astrologer, Miss Pita. Yun ang hilig. Pag abo ko na mag-istorya, tali naman akong may sisimbag. Limitado. Ito pala nga ni Day ng Pluto. Day na nga yung parte hanggang sa Pluto. Wala na yan. Sabi ko, Diyos ko, Lord. Kaya mga kapamilya, ang pangarap po ng kansatuya pong mga aki, bako po yan projecta, bako po yan. Opo. Sa inda po ining paglalakbay sa buhay. Yan, tama yan, Sir Bert. Tapos kita baga, kitang mga magurang, kita dapat ang gabay. Dahil po nindo paglingawan yan, we should guide them. So, gagabayan natin kung anong gusto ninda. Na, bako kita, I mentioned a while ago, dapat bako kita ang hadlang. Ayan. Kaya sa kahaputan po, anak, anong pangarap mo? Kaya sabayan natin ito ng nandito kami para suportahan ka. We're here to support you, whatever is it that you want. Salamat po sa mga naghinanyog po sa Satuya, sinagiling po sa Satuya pong mga channels. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay ako po si Pita, kaibataman po sa Technical Department, Sir June Napolis. Asin si Sir Jerome Nico Martinez, kaiba po ang Satuya pong mga Cat College OJTs na sina CJ Morante, asin Aldwin Andes. Ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, may panibagong pag-asa, tutok lang po sa DZGB at sinabangan ang masunod na programa. Salamat po. Mabalos. God bless everyone. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ubo ng anak? Nakababaha